Yes, good morning, tapos good afternoon and good evening in advance, guys. So today, Monday pa ngayon, Monday, nagtuna ako CR kasi magdiro na ako, tapos after kung may diro pa siya ng kibudang kasi sabi, may promise ko karing alawang viewers kin karing time mag-request na punta lang kaya daw ibutang, tapos at the same time may promise ko din kaya kapilan pa na pasyalan kaya pag minsan. So I think ngayon tuloy na yung pagpapasyal ko sa kanya. Gusto kong mapagpapasyal. Basta, tapos, manyan, baka gawa may video, tapos magpanganako rin kayo, tapos manyan kung tinatapon noodles, kasi sabi na din na ako, syempre. Kasi lanak talagang kamo. So, guys, dilo kong din, I'll be back. Ayan, pasok akong tulisan. Dilo na ako. See you later. So, hello guys, ayan, kakayarat family dilo. Fresh na ako pa. Magtatana ka ng kamputo. Mag-tricycle ko kanyan, tapos medyo, pwede maglakad eh, kapasita, di ba? Pwede mag-quarantine pass. Sabihan ko kanya na may mandam kong pera, di ba? Para malumos na padalanan ta. So, yan. In a few moments, guys, yan. Kita ni Kai Bodang. Okay. Hi, so ayan guys. Nakapali maglakad kami. Bigyan na kami Budang kanto. Sana may tuloy na. Kasi nandun, papunta ako pa rin. May magdurot-durot ko. May sabat ko. Kasi nga lang akong lisensya. Hi! Ayan, tapos ito, sana may tuloy na kasi nga di na akong kaya. Food, yan. So, update ko kayo later, guys. Kapali. So, finally, heto na siya. Yan, yan na si Budang. Kasama ko na. Bibigyan niya ako ng relief. Kabalbas. Guys, harap kabalbas, oh. Wakas, oh. Oh, ikapatad ko. Oh, say hi. Kaya ita, tingnan grupo SMB, sura mo, bugok. Ay po talaga kero ko nga na ako. Diyos ko, wala na kero kong kakanan. Bring ID. Palo. Yes! Para ka Cesar. Hope you like. Tarakan. Taripak movie. Mimingat kayo lagi ken guys, ha? From the Pink Elephant. Ayan, mimingat lagi. See you soon. God bless. Itang marakala, ingat, marakala, balbal! I miss you guys. I love you. Mimingat kayo, ha? So, diba? at saka kami kayong Barangay Santa Lucia, City of San Fernando, Pampanga. Ayan. Di po makalwal alien la. O, yan. Popungasoy. Ini manaso, ini nakya pa, kwaya pa. O, tinkwa, kala la rin kwa, o. Lagu mo. Mimingat guys, ha? From the Pink Elephant, mimingat kayo lagi, ha? May nubo na kayo po balbas. Mga haggard. Ayan. Saup-saup, Kapampangan. Love you guys. Mama, chup-chup. Pota mag-live ko. Pwede na ako mag-live kaya tampik siya bakit ako mag-live. Ano makanta? Di ba in-admin na ka? Makalano. Type memo, The Pink Elephant. Oh. Kaya niya artan live. Click na yung app. O sige, mag-live ko po ito kay The Pink Elephant. Tapos may kaya ka ta, may pag-live ka ta. Sige, go. Awa! Makakalus lang rin The Pink Elephant, talanong kakanan. May manyad kumupo at ito mamaya kanyan bias kakpota. Lalo pa ila pamigdes, di na dakabes. Pamaya kumurin, itang driver me. Kaya na ako. Siyempre, may dinang kumida kaya ko, di ba? Nakakaliwan passion. Dito po makaluwag-luwag, Ken, ha? Di kami makaskup-skup. Di ko ako ng meskop money. Meskop din ka na ako, lalong karay ngayon namilog. Diyos ko, nung pala buro ko kanyaman po, may buro ko bali. Binigat kayo, ha? Biling makaya bro, di ka pampakan makaya bro, binigat kayo. Ken, tamusalan ako, baga po, maniloko. O, di na naman kwa, o. Bye-bye.